Parang mas kinita. Wala akong pang electric bike. Lang e-bike. Sa kumbento. Okay. Sino kasama? O, ito na lang kasama. Hindi na lang makakasigaw. Mabuhay. Welcome to Manila. May times po. Oh, next. Kayo na. Sa dulo ko. Ikaw mag-drive. Sandal lang po. Ano na? Among. Ikaw mag-drive. Ikaw mag-pedal. Hala, di tayo... Bi, magpedal kayo. Hindi nga ako. Oh my gosh, kinakabahan ako. Ba't ka kinakabahan? Ang taas muna natin. Tama ka. Ano yan? Mukhang masasalbas. Uulan. Ayaw pa ikot. Ayoko po, mamamatay po tayo. Chill lang, driver ako ni Among ngayon, be. Dapat pala ako nag-drive para paikot-ikot to. Be, punta kami Apo, saglit no. Walang babalik. Walang babalik. Yun pala eh. Tulak natin lahat to. Tulak natin. Naglaro ang mga bata. Okay na po. Wapit. Tulak natin! Tulak! Ang bigat nyo naman, B. Diyos, chill na chill kayo. Ang bigat nyo. No effort ha?